Hello mga kakusina, ito pong muli si Mami Chocco, ang inyong kasinerang Bulakenya. Tuwing sasapit ang Kapaskuhan at kapag may piyestang bayan, isang putahe ang pork hamonado roll na hindi nawawala sa handaang Pinoy. Kaya naman ngayon, i-share ko sa inyo ang paraan ng paggawa nito. Tara, umpisa na po natin!
Heto na mga kakusina ang ating napakalasa at cheesy na cheesy pork hamonado roll. Mapapasko man o special occasion, perfect itong ihanda. Kaya itry nyo na rin po ang recipe. Thank you for watching. Kain po tayo!